Hello guys! Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-makeup ng kontrabida look. Pero guys, disclaimer lang ha, tulad ng lagi kong sinasabi kapag nagme-makeup ako, hindi po ako professional makeup artist or isang makeup guru. Ito lang yung way kung paano ako mag-makeup, yun lang po yung alam ko, kaya yun lang yung ipapakita ko sa inyo. So, without further ado, let's start. May twist tayo. Yung gagawin ko guys, sasamahan ko ng pag-i-English, pagsasalita ng English habang nag-makeup. So, kung kayo ay aking kaibigan or malapit na kaibigan or mga relatives, alam nyo na hindi ako masyadong magaling mag-English. Marunong ako guys kapag isusulat, pero kapag yung pasalita na, medyo nahihirapan ako. Siyempre, hirap naman talaga mag-English, no? Lalo na sa grammar. Yan. So, simulan na natin. Let's start. First, I have to put Celotech moisturizer. Sana mapanidigan ko to guys. So, yung roll muna yung hands. After that, after you put moisturizer, What? let it dry. Let it dry. Let it dry. Then, after that, let's put let's put L'Oreal Infallible. Ba yan? Bad trip? L'Oreal Infallible Pro Matte. Yes. Biling pala. Then, put it on your face using beauty blender. Like this. So guys, what is the status of your life now? Charot. How you doing, people? Are you doing great? Blend it like you blend it. Blend it lang pag may time. You have to blend it very good. So don't bash me, ah. I'm just saying the truth. Baka kayo magaruti ko. At kayo makulit. Try to understand na lang my English, ha. And then our next is, after you blend this very good, you have to put the concealer underneath under your dark circle like this, because I'm always puyat pag natutulog. Basta yun na yun, basta I'm always puyat in gaming like PUBG Mobile. It's the PUBG Mobile fault. Kaadikan ko sa PUBG Mobile. Ayan, laging merong iBag. PUBG pa more. After you put the concealer, let's bake. I'm using this Nichido final powder in the shade Ivory Glow. Oh, perfect. Kala nyo, ha? Kailang marunong. Put this under your eye bags.
let's put the kilay. Because kilay is life, eyebrow is life. Don't judge me by my English, ah. I told you, I'm not good enough in English. That's why. Teach me how to speak English. I already put my eyebrows before. That's why push ko pa ba to? Push ko pa ba yung English ko, guys? Baka may irita kayo. At least I tried. At least I'm willing to learn. Sa eyeshadow, maglagay tayo ng light color para sa ating base. Ang ilagay ko ay ito. Mumurahin lang yung palette ko, guys, ha. Walang pambilin lola. Ito po. This one. Next color is the brown. Sa outer V, papasok sa crease. Seryoso na to, guys. Seryoso. Shade na yon, yung brown, lagay natin sa ilalim dito sa outer line ba yan. I'm not sure kung anong tawag dun, guys, ha. Nagkaalam ko lang outer line ba, pero ewan ko lang kung tama ba. And then, sunod natin kulay is itong parang purple. Ayan. Dito sa outer V. Dat lang na. Pati sa ilalim. Connect natin sa ilalim.
blowout highlighter sa gitna. Patungan natin itong parang gray. Tapos i-blend lang natin. And then lalagyan ko lang siya sa inner corner nitong kulay. Maglagay na tayo ng pen liner. Sorry guys ha, hindi ko na panindigan yung aking pag-English. Hindi ko na alam kung sasabihin ko. Tagalog na lang basta talaga. Guys, kwentuhan nyo naman ako. Uy, masaya na ako naman dyan. Ako'y napupuring na din eh. By the way, ako po ay Batanggay na. Pili na po natin yung ating binig. Kunwari na nga lang ako pumapayat eh. Huwag ka na kumontra. Ako montra pagi. Charot. Lagyan natin dito.
struggle sa akin talaga guys eh, yung pagkabit ng false eyelashes. Okay na, nakabit ko na. Our next guys is highlighter, EB Advance highlighter. At syempre, para mukhang kontrabida talaga ang inyong lola, gagamit tayo ng lipstick na dark. Ito ang gagamitin ko guys, yung parang ima-matchy-matchy ko lang siya dito sa aking eyes. Ipagka-purple. Dark na purple. So, ayan na guys. Tapos na ang ating look ngayon. Mukha na ba ang kontrabida? Akin ang mansyon. Hindi ko pinili ang mansyon. Kukunin ko ang asawa mo. Charot. So, yun lang guys. Yun lang yung aking paraan kung paano mag-makeup ng ganito. Tawag ko dito ay the power of makeup kontrabida look. So guys, thumbs up kung natuwa ka sa video to. Hope you like this video guys. Please subscribe to my channel para updated ka sa mga susunod